Passions. So, hello everyone! So, what's up? So, this is Sir J. And for today's video, uh, pag-aralan pag natin guys yung paggawa ng isang simple ATM machine na merong different transactions. So, in this tutorial, uh, you will know how to create a, an ATM machine using yung ating uh, looping statement and conditional statement. And meron again itong uh, nakapaloob na apat na transactions. So, as you can see dito sa right part, meron itong apat na transactions, the checking of the balance, the withdrawal, withdrawal, the deposit, and then the terminations of the program itself. So, uh, let's try to do this code. Okay, and then uh, pakipanood niyo rin yung susunod na video kasi uh, yung susunod na video is mas mahaba yung code. And I'll try to include uh, login and registrations on this example. Pero depende ito guys kung aabot. Pagka hindi, pantay lang na lang hanggang bukas ha. So, uh, start tayo from this. So again, this is uh, the coverage of Java programming. So if you guys are not yet done uh, watching yung mga former tutorials ko, so prerequisite na to guys yung mga basic programming, yung mga basic na syntax sa looping as uh, sa looping and conditional statement. So without further ado, I'll just open my NetBeans. So ito yung code na create ko. Okay, this is for the other one. But uh, for this tutorial, for the sake of this tutorial, uh, start tayo ng bagong project. And I'll name this as... Actually, the way how I code this is already available, guys, sa ibang mga YouTube uh, tutorials ko, ha? So, I'll just name this as... Yan. So, I'll just name the project... Uh, ano ba to? Uh, YouTube Live. One. Okay, so in here, let's uh, click finish. So I'll not go deeper with a certain uh, discussions na since some of the part is already part of my former tutorial sa. So pakibalikan na lang yung mga uh, previous tutorials kasi uh, if I'm not mistaken, kompleto yan lahat ha. Walang kulang yan sa aking YouTube tutorial. So naisip ko lang gawan to ng uh, uh, lessons kasi Uh, at least, may mga practical applications tayo sa different uh, things na natututunan nyo sa akin sa Java, okay? So, again, sa main uh, system, so, balik lang tayo dun, guys, sa uh, uh, design na meron tayo. So, in here, meron lang nakalagay na welcome to bank, and then ATM machine, okay? And then, check balance, withdraw, deposit, exit, saka enter your choice. So, most likely, if you will recognize this part, so, kailan lang tayo maglalagay ng scanner? Maglalagay lang tayo ng scanner, syempre, kung kailan dadating yung word na enter your choice. So, most likely, lahat ng mga part na to is just a simple system.out.printf. So, hindi nyo, hindi kayo kailangan maglagay ng uh, ibang part dun sa mga printf. So, let me show you. Scanner INP is equals to new, and then scanner, and then over here, let have system.in. So, if ever guys, nabago kayo sa tutorial, marami itong mga shortcut key. Okay, Control Shift I to uh, import the uh, scanner itself. Okay, so aside from that, oh, so start tayo dito. So, ano yung kailangan natin? Welcome to ATM Machine, S-O-U-T. So, lagay lang natin ng Welcome to ATM Machine. So, as I have mentioned a while ago, ang sabi ko nga sa inyo, hindi nyo naman, guys, kailangan maglagay dito ng input, no? Hindi nyo kailangan magpa-input ng data kasi all of those are naka-display lang sa screen. Okay? So, lagay lang tayo dito. Paano natin papasukin yan? So, kailangan natin ng isang, ah, uh, ah, uh, uh, wala pa pala papasukin. Kasi sabi ko lang, welcome. And then, kagay lang tayo ng option 1 for check balance. Okay? The other one, pag isa isain ko na lang, ah. At ang ginamit ko print ln para naka next line sila lahat. Ha. So uh we have number 2. Uh we have here what we call withdrawal. Withdraw. Tama ba spelling ko? Okay? So next is system.out.let. So we have here number 3. So we uh withdraw deposit. Okay? And then we have another one. So we have exit number 4. So we have exit here. And then let's go with other part. So yung nakalagay na enter choice. Okay, so enter choice. So ang gagawin natin is papapasukin na natin 'to, no. So papasukin natin siya, gawin natin yung choice natin since 1 2 3 4 'yan. So I'll just make it as an integer and then palagay lang natin na ang word niya is word na choice and then uh, equals to INP That, next, int. So, kapag kaganyan, tinuruan ko na iba sa inyo, control space lang, and then lalabas na lahat nung, para kapag ka nag-delete kayo, you do not need to delete everything, and then gagamit kayo ng period, okay? So, you do not need to do that, like, uh, next, okay? So, something like that, control space lang, lalabas na yung kanyang mga suggestions, okay? So, para mas madali, you use control space. Then, over here, uh, ang kailangan natin, ang gagamitin natin, most likely, dati ang ginagamit natin, gumagamit tayo ng if-no. So, for the new uh, Java programmers, ang shortcut key para magkaroon siya ng automatic na syntax is click nyo lang yung if and then tab. So, automatic siya mag-generate ng kanyang curly bracket together with the true sta uh, conditional statement sa loob. So, again, you just need to click if and then tab. Okay? But for this the sake of this tutorial, is gagamit tayo ng case o yung switch. Okay? So si Switch, kung si madaling salita, ganito yan guys. So madami kasi nagtatanong, what is the difference of using yung tinatawag natin na switch and then yung tinatawag natin na if o yung if else. If, ladderize if, else if, else if, so, on and so forth. No. So si switch, ginagamit natin to for uh, somehow uh, if ever na gusto natin mag-check ng single value lang. Single exact exact value. So, how about yung if, saka yung tinatawag natin na uh, mga else if, ganun. So, saan naman natin siya ginagamit? So, ginagamit naman natin to for uh, many uh, values to be true. Or somehow, sa madaling salita, we can use this with a specific range, no? So, mahaba. Okay? So, like for example, di ba sinabi natin less than 1. Okay? So, kapag ka less than 1, uh, most likely 0 pababa, ano, kasama yung mga negative. So, kapag ka ganun yung mga ginagamit natin for conditions, okay, uh, gagamitin natin if. Pero kapag kas switch exact lang yan, like for example, gusto ka ng choice natin, okay, ang choice lang natin is 1, 2, 3, 4. So, pwede rin naman yan sa condition kasi kung gagamit kayo ng condition, pwede naman kayo maglagay ng choice is equals to 1. Pwede rin naman to. Okay? Actually, kapag kaganyan yung code nyo, automatic yan si uh, compiler ni Java, si NetBeans, is magsasuggest siya na ang gamitin nyo is mag-switch kayo kay case. Okay? So, if ever na ganun yung case, ang kailangan gamitin is mag-switch tayo kay case. So, uh, eto pa pwede ha, pero most likely kasi si if is designed for a uh, certain range, okay? So, marami. Okay? Si case is exacto. So, like in here, in our options, is kailangan exactong 1, exactong 2, exactong 3, saka exactong 4. So, most likely, kapag kaganyan yung mga options nyo, you might consider using uh, switch. So, paano ginagamit si switch? Ang gagawin nyo, lagyan nyo lang siya ng word na switch, and then open close parenthesis. Sa loob, eto yung gagamitin natin na va variable for the certain condition. Siya yung gagamitin natin, siya yung itetest natin. Okay? So, in this uh, particular example, syempre, ang itetest natin is yung variable na choice. Siya ilalagay natin sa loob. Okay? And then, maglalagay kayo ng open curly bracket. Ayan. So, dito sa loob, ito lahat ng mga statement na para kay switch, na choice. Okay? So, paano ginagamit yan? So, kapag ka-switch, ang kailangan nyo gawin is lagyan nyo lang word na case. And then, di ba sa if ang ginagawa natin is if equals k1. Ganyan. So, dito, madali lang kasi ang gagawin mo, lalagyan mo ng word na case, and then lalagyan mo ng 1. Okay? So, ang katumbas niya, na sinasabi mo, if choice is equals exactly kay 1, parang ganun siya. Okay? If choice is exactly kay 1, kaya case 1. Ibig sabihin, pagka ang in input ni user is 1, dito siya papasok. Okay? So, pepwedeng gamit na lang tayo ng uh, open and, uh, yung line, form an arrow, tas dito natin ilalagay lahat ng possible na mangyari sa kanya. So, kung case 1 yan, ang uh, kailangan natin gawin is, uh, what they call this one, ang kailangan natin gawin, syempre, is uh, yung balance, no? Kailangan is ma-update niya yung, ma-show niya yung balance ng ating ATM machine. So, how can we do that? So, syempre, uh, lalagay lang tayo, system.out, and then, your balance is. Okay? Your balance is, and then, uh, ano yung mangyayari sa balance, sa natin kukuhanin yung value ni balance. Okay, yung value ni balance guys is kailangan natin kuhanin for a certain variable. Okay, kailangan natin kuhanin siya from a certain variable. So, lagay lang tayo ng plus sign and then comma and then account balance. So, for this instance, okay, for this instance, guys, uh, hindi pa na naka-declare si balance natin sa taas. So, if that's the case, anong kailangan gawin? Kailangan natin gawin is, uh, what to call this one? Kailangan natin gawin is, i-declare yung ating balance doon sa taas. So, ang mga technique kapag ka nagta-type kayo, tapos, uh, misa nakakalimutan nyo, right-click na lang kayo, and then, uh, click nyo dyan, and then, alt-enter, yan, cannot find symbol, ano, nakikita nyo kaano yung error. Basa kayo ng basa dito. So, kapag ka-cannot find symbol, most likely, one of the error that it has is hindi siya naka-declare sa taas. So, kailangan natin siya i-declare. So, whole number muna tayo, int, and then, let's go with account balance. So, natin siya ng initial na value na 10,000. Na. No. Yan. So, if this is the case, anong kailangan gawin? Okay, so mag error to kasi kailangan sa kasunod meron pa tayo. We have case. Sa dulo kasi ng case may default eh. So, yun yung pinaka sa if, else, if, else, if, meron else sa dulo. Okay, kumbaga parang kung hindi man case 1, ano yung gagawin niya? So, yun yung nilalagay natin sa pinaka default, no? Yan, so... Pero for this case, tapusin muna natin. So, Pagka case 1, ibig sabihin, pagka pre na user is 1, so automatic, i-display niya yung value ni balance. So, mag-error pa to kasi hindi pa tapos yung code. So, uh, good point din pala guys, sanayin niyo yung sarili nyo na uh, lagyan ng curly bracket. no So, actually, mag naman yan kapag ka walang curly bracket actually. Kaso, kapag ka medyo mahaba na yung code, kailangan talaga may curly bracket. Okay? So, over here, we have case two. So, kapag ka ang uh, value ni choice, okay, pag ang value ni choice is 2, ano naman ang gagawin niya? So, uh, lagyan natin to, Ayan. So, open ang close curly bracket. Ito yung gagawin niya. So, anong kailangan niyang gawin? Kailangan niyang mag-enter ng pin. Okay? So, ang gawin natin, kapag ka mag-withdraw, uh, okay, pagka mag-withdraw, si user kailangan Before siya mag-withdraw, kailangan muna siyang mag-enter ng certain PIN. So, paano gagawin yun? System that out. So, lagay lang tayo, enter your PIN. Okay? So, dito, syempre, dahil nagpa-enter kayo, so, rest assured, kailangan nyo lagyan ng value yan. Okay? So, enter. Uh, pwede naman natin siyang gawing string, no? Para hindi kayo, para nagagamit natin lahat. String. And then, enter PIN. Okay? Is equals to uh, INP dot next. Okay? Semicolon. So, ngayon, itest natin na kailangan yung pin is uh, exacto dun sa isang certain value. So, lagay tayo ng if condition dito. So, hindi tayo pwedeng gumamit ng case kasi maraming value yun. Okay? Ito kasi is exact lang. So, like in here, uh, ang gagawin natin is if and then uh, Naka-print LN ka po. Uh, o nga pala. So, uh, mamaya yan. Gagana yan. Okay? So, anyway. Napapasagot ako sa live. So, anyway. So, we have here. Naka-live tayo kasi. So, anyway. So, uh, lagay lang natin ng condition if ang value is... Matatapos to, no? Kasi walang default eh. So, don't worry. Okay? So, uh, sorry. Ito pala yun. Sinasabi niya. Okay? So... <laughs> Nakita ko na. So, if, and then, ang gawin natin is, uh, yung entered pin natin, yan, control pin, uh, that equals, okay, lagyan natin ng value dito sa loob. So, like, for example, uh, ano ba? So, lagyan natin ng value, ang correct pin natin is 1, 2, 3, 4. So, over here, so, ang gagawin niya? So, ang gagawin niya is, uh, system.out Okay, so ang gagawin niya is enter, pagkatama yung pin, enter amount to withdraw. Okay, lagyan natin ng space. And then, over here, lagyan natin siya ng, kawan natin ito ng isang, ah, uh, pansamantala ha, i-int ko muna lahat ha. Bahala na kayo sa data type kasi kaya nyo naman na yun. Int, and then, withdraw, equal amount. Okay, is equals to INP dot next int. Okay, so either way, if ever na check din natin kung kailangan is yung value natin if yung value ng withdrawal amount natin check na rin natin kung kailangan sana is it should be less than equal kay Uh, account balance. Okay? Kailangan, uh, ma pagka mababa siya at equal kay account balance, so, kailangan, ang gagawin niya is, ibig sabihin, like, for example, ang balance natin, di ba, is 10,000. So, kapag ka nag-withdraw, na ang value ng i ko is uh, 11,000, dapat hindi siya makakapag-withdraw. Kasi, uh, ang liit-liit nung, ang liit-liit nung, ah, uh, Uh, balance mo kung pera doon sa kukuha mo na pera. So, kailangan tinest natin kung yung value ba ng wi-withdrawin natin is mababa kay account balance. So, kailangan kung ang balance natin is 10,000, kailangan ang wi-withdrawin natin mababa doon. Okay? So, actually, may isang way pa dyan. Dapat, pwede pe rin natin i-check na like for example, and at the same time, hindi ko to tatapusin na example, yung withdrawal natin, yung withdrawal amount natin should be divisible by 100 equals kay 0. Okay, ano ibig sabihin nito? So kailangan lahat ng mga i-withdrawin uh, natin, syempre kailangan 100 bills lang 'yon. So ito yung code natin for that. Okay? Ito yung code natin for that. So ibig sabihin divisible by 100. So kapag ka, uh, nag-withdraw ka ng 10 piso, hindi yun zero. Okay, hindi remainder zero 'yon. Okay? So kailangan again, ang value is uh, divisible by 100. Pero for the sake of this tutorial, tanggalin muna natin 'yan, ha. So, okay lang. Dito tayo. And then, ang gagawin na natin sa si account balance natin, i-minus natin si i-minus natin si uh, withdrawal amount. Okay? So, kung magkano man yung uh, we wi-withdrawin, okay, i-minus lang siya sa account balance. So, gumamit lang ko ng shorthand notation, ha? Pero, ang katumbas niyan is ganun din, ha? Is equals to account balance minus withdrawal balance, withdrawal amount. Okay, either of the two is pwede nyo gamitin. Pero ako, ay prefer to use the shorthand notation. And then, marami kasi kayo makikita mga code sa YouTube or even sa Google, makikita nyo ganito yung code. So, ang tawag yan is shorthand notation. Okay, so, okay lang to. Mas madali itong intindihin. Pero kung nahihirapan, pwede nyo gamitin itong part na to, ha. So, over here, uh, nabawasan na natin. And then, lagyan lang natin siya ng... Uh, Your current balance is Okay. Your current balance is Okay. And then lalagay lang natin dito yung i-plus lang natin yung account balance. So pwede kayong maglagay dito isa pa system.out. Ilagay niyo na lang din na your withdrawal amount, withdrawal amount is and then ilagay mo lang lang dito yung value nung we withdraw natin. Okay? Yon. Okay, yeah. Uy. Let's how withdrawal amount. Yon. yan so next one is gamit tayo ng else. Maganda kayo ano ano nakakita agad ng error no. So, ah, uh, uh, etong code natin is ayusin natin mamaya. So, ah, uh, may mga part din na ginagawa kong error yung ibang part para mamaya makapag-trace tayo guys ng mga error-error ha. So, uh, mas maganda yan para at least kapag ka encounter natin, makita nyo yung mga code and then uh, isa-isahin natin guys na ano hin, ayusin ano. So, over here, Tama ba ginawa natin less than account balance minus kay withdrawal amount? Okay, and then, dito over here, else, para saan to? Kapag ka, uh, ang withdrawal amount natin is mas malaki doon kay account balance, ang gagawin lang natin, syempre, is insufficient amount. Yan ang gawin natin. Okay, so if we run this code, try natin i-run. So, like in here, kapag ka nag-check -check tayo ng balance, okay, nandun yung plus sign. <laughs> nandun yung plus sign, okay? So, okay lang yan, okay? Asan ba yun? Ito. So, okay lang yan, ha? So, yan, so, tagay natin, oh, check balance, okay? So, kapag ang ginawa natin is, nilagay natin si withdraw, so, ang gagawin niya is, mag-enter siya ng PIN, 1, 2, 3, 4, 5 ba yun? o ang ano ba nilagay natin? 1, 2, 3, 4 lang pala. Okay? Uh, withdrawal, 1, 2, 3, 4. Ayan. Saka pwede na siya mag-enter ng uh, amount, no? So, kapag ka enter ko, 100, makapag-withdraw ko. Okay? So, may mga error pa to kasi kailangan natin to ilagay kay loop, ha? So, number 2, kapag ka 1, 2, 3, 4, and then sa withdrawal amount, example, 500. Ayan. Mataas. Insufficient amount yung lalabas. So, I prefer to use this type of code kasi at the end of the day, uh, mas maganda yung part by part lang yung pag-create natin ng code. Na para hindi kayo masyadong pressure. Okay? So, eto yung close curly bracket nya. Okay? Eto yung close curly bracket ng uh, tama yung pin. Okay? Eto yung close curly bracket ng case number 2. Okay? And then, kailangan natin isa pang case for case 3. Okay? For case 3 ano kailangan natin gawin? Okay, for case 3, ang kailangan natin gawin guys is uh, maglagay tayo ng open and close curly bracket. So, system that out. So, we have here enter the amount to deposit. Enter amount to deposit. Hindi ko na pa kukomplikaduhin to ha. Pwede yung gawin to sa bahay. Siyempre, ang pag-deposit, di kayo pwede mag-deposit ng negative no. So, dapat may uh, context din kayo na parang ganito. Kailangan naman, ang value ng dine-deposit nyo should be less than kay, uh, not less than kay zero. Okay, pwede naman kayo mag-deposit ng piso, pero bawal kayo mag-deposit ng sobrang laki. Ayun, on so, nang wala pala ng negative ano, Ayan. Uh, so, ano pa ang kailangan natin gawin? Ah... Uh, yan. So, over here, uh, ang kailangan natin gawin, syempre, is maglagay tayo ng int and then we have deposit deposit amount. So, equals uh, INP dot next int. Okay. So, next int. So, over here, we have what we call, ano pa yung kailangan natin gawin. So, ngayon, o sige, lagyan na rin natin yun. Ano? So, gawa tayo ng if condition na kailangan yung deposit amount natin should be Yan, deposit amount natin should not be less uh, greater than K0. So, kapag ka greater than K0, nun lang tayo pwede pe mag-deposit ng amount. So, paano mag yon yun? yung account balance natin should be uh, plus na to. Plus equals kay deposit amount. Yan. Okay, so shorthand notation again. A shorthand notation guys is account balance. Ayan, account balance is equals to account balance my plus minus ka ah, plus kai uh, deposit amount. Okay, this is the uh, long long notation 'yon. <laughs> Basta again, ito yung shorthand notation ha. So this is the shorthand notation. Okay? So, over here, meron tayo nyan. Ano na kailangan gawin? So, kapag ka greater than, nilagay lang kay deposit. So, i-update lang natin dito. Okay? So, eto palang mga enter-enter na to. Tanggalan nga natin to para maganda output natin. Ang pangit kasi. Eh. So, same thing with here. Ayusin natin. Eh, mamaya, ayusin natin lahat ng mga output, ha? So, over here, lagay natin, you, your, deposited amount is yan. Magkano din deposit niya? So gamit tayo print ln yan plus sign and then gawa tayo ng what you call account, ah, ano ba yan? deposit amount. O yung shortcut key nun, control space ha. Okay, so over here, ayan siya. And then, anong kailangan natin gawin? So, yung ka-else naman nito, Siyempre, if ever na hindi siya makakapag, uh, yung winidraw niya is not greater than zero, so ang gagawin lang natin is maglagay lang tayo ng message that uh, uh, invalid amount. Ganun. So, ano nangyari dito? So, try natin yan, napuntahan natin yan. So, meron tayo kasing uh, uh initial balance natin is 10,000, 1,000 ba or 10,000. So, try natin guys na mag-deposit ng negative 10. So, invalid amount. Yun yung lumalabas sa kanya. So, again, kailangan, pagka nag-deposit tayo, kailangan, syempre, it should be greater than 1. Okay? Greater than 0, actually. So, kasi pwede ka na mag-deposit ng 0. So, over here, lagyan natin ito. Ayusin natin yung mga output, ha? Okay? Over here, ayusin natin yung mga output kasi medyo, yan. So, next, we have the case 3. And then, last part is we have the case 4. So, sa labas pa rin agad yun ang case number 3. So, we have case 4. Okay. Sa so case 4, ang kailangan natin gawin is lagay lang tayo ng isang message. Uh, Thank you for using this ATM machine. Okay. And then, lagay lang natin is uh, gumamit kayo na ito ha, break. And then, gagawin nyo... Ah, uh, break and then ang gagawin niyo, Gawa kayo ng outer. Ayun. So, uh, assignment niyo to no para hindi kayo mahirapan ha. You uh, tuturo ituturo ko to pero ang suggestion ko guys is uh, mag-aral kayo ng mga advanced no hindi ko siya tuturo ngayon para magkaroon din kayo ng time to watch other resources no para hindi lang sa akin nanonood kasi maganda, marami kayong pinapanood na tutorial. So, ang gagawin ko dito kay break outer, ang gagawin ko dito sa pinakataas, lalagyan ko lang dito ng word na outer dito, over here. So, lalagay ko dito yung word na outer. And then, dito, lalagay natin naka-colon. Ganon. So, ang mangyari dyan, after niya i-break, babalik yan doon sa taas. Okay? And then, ayusin natin yan mamaya. Aha. So, over here, we have what we call the case 5. Okay? Wala na pala tayong case 5. Default na lang to. Okay? Default. And then, at default, ito yung gagawin niya kapag ka hindi niya na satisfy lahat ng condition ano. So for the meantime, I'll just remove this muna ha. Mamaya natin balikan 'yan. Actually, may isa pang way naman, sis, ah, uh, i close lang natin 'yan. Okay, pero tsaka natin gawin. Okay, so default and then lagay lang tayo ng system.out and then lagay lang natin dito is invalid choice. Okay? Please select The right option. So, ito yung sa if. Eh, sa if, ito yung else. Okay? Sa nested, uh, sa ladderized if, ito yung else sa dulo. Okay? So, over here, let's run. So, tingnan natin kung para saan yung uh, pangit na ito. Ayusin natin ha. Yung for, ayun. Okay? Para sa default. And then, yung exit. Uh, for. For. Ayun pala, thank you for using this ATM. And then, yung isa naman is 1. Uh, ano ba yon uh, invalid, pagka 9. O, oh, ayun, invalid choice. Please select the right option. So, paano ito mag-loop nang hindi siya nawawala? So, copy natin to, Lahat ng code natin na yan. Yan. Ingat kayo, ha? So, kasi yung mga close curly bracket, curly bracket na yan. Okay? So, over here, kailangan lang natin maglagay ng yan, tanggalin ko muna to ha. So, lagay lang natin, maglagay tayo ng while loop. Okay? Okay na, no? pwede naman do while. Do while. While true. Okay? So, paano gagawin natin? So, hanggang true, so, ang gagawin natin is, pwedeng while again, pwedeng do while ha. ah uh, pagka do while, pinaliwanag ko na what is the difference Sa do while sa ka while. Okay, so in here, ano ba yan ang nangyayari sa mouse ko? Nagalahan nyo nga ako ng mouse. Ayan. So, over here, gawa tayo while and then uh, condition sa loob, while true. Okay? So, infinite to. So, maglulul, mag- mag-stop lang to kapag uh, meron isang certain condition na hindi na pa dun tayo sa mismong code natin mag-ano, mag, ano, mag uh, what do this one? Dun tayo sa mismong code natin uh, magkakaroon ng problema. Okay? So, lagay natin dito yung code. yan So, maglulup loop na to. So kapag ka ganito, medyo hindi pantay-pantay, click nyo lang yan hanggang sa pinakababa dito. And then tab lang kayo. Yan, para pantay-pantay. Yan. So eto, nawalan to ng curly bracket. Kulang na ang ating curly bracket. So over here, lagay tayo ng close. Okay. So try natin and then nawala si outer no. So lagay natin si outer dito. Colon. So run lang natin yung code. So, try natin gawin. So, check balance. Ayan, naglo-loop na siya. Okay, 10,000. Yung 2, nag-withdraw. 1, 2, 3, 4, 5. O, naglo-loop pa rin siya, no? Kahit mali. 1, 2, 3, 4, 5. Welcome to ATM. Di pala natin nalagyan ng, ano yon ng error message na wrong PIN. Saan yon So, hanapin natin. Choice, ano yon Sa pangat naman ng mouse ko. Okay, so over here, uh, lagay lang natin yon Asan yon Yung sa mali yung pin. Okay, uh, asan ba yan? 2 yun. yun. Uh, if, okay, asan yung pin? Ah, kasi wala tayong else neto. Ano? So, yung else neto, wala tayo. So, lagay tayong else dito. Else. Okay, lagay tayo ng C out, uh, system.out, invalid pin. Yan. So, uh, i-review natin yung code mamaya para hindi kayo mahirapan, ha? Okay, so over here, lagi lang tayo check balance. Okay, withdraw. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Ayun, lumalabas sa invalid pin. Okay, lumalabas sa invalid pin. So, over here, gawa tayo, mag-withdraw tayo, 2, 1, 2, 3, 4. Tinama natin, ang withdraw natin is 1, a negative 10. So, syempre, kapag ka negative ten, insufficient. Kaso, naaad pa rin siya. Okay? So, ayusin natin yan mamaya. Negative 10. Okay? So, naaad pa rin kasi. Okay? So, it should be, wala kasi pala tayong ano doon, ano, condition doon. Okay? Ayusin natin yon Okay? So, ayusin na natin. So, pata dito kay withdrawal amount. So, ang withdrawal amount natin is less than kay account balance. And at the same time, kailangan, ang withdrawal amount natin Okay, ang withdrawal amount natin should be greater than zero. Yan. Dapat ganyan. Para hindi siya makapag-withdraw ng negative. Mabrinak na natin ha. So, ulitin natin. Meron akong nakikitang pangit na ano dito. Ito yung sa pin. So, review natin yung buong code mamaya. So over here, let's click 1, check balance, and then 2, withdraw. So 1, 2, 3, 4, mag-withdraw tayo guys ng negative 10, so dapat din na yung papasok, insufficient amount na. Naayos ko na. Okay, and then punta tayo kay withdrawal amount. Okay, 1, 2, 3, 4, mag-withdraw tayo ng uh, 100. So ayun, 9,900 no. So deposit tayo, bawal tayo mag-deposit ng negative 10. Ayan, invalid amount. Okay? And then at the same time, okay, anong kailangan natin gawin? a deposit, 3. So, syempre, pagka nag-deposit, pwede 5,000. So, ang balance natin is, nag update 14,900. Okay? So, magandang way yung ginagawa natin, binablock natin to. Okay? So, maganda rin kasi yan, error trapper, no? So, para kapag mali yung ini-input na value, yan yung nilalabas. Okay? So, pepe to, uh, if ever na gusto nyo, is tatlo pa yan. Ang gagawin nyo naman is, kailangan yung example at the same time, yung uh, withdrawal amount is, try natin ha, divisible siya by 100, ang value niya is 0. So, let's try kung gagana to. Okay? Withdrawal ba to? Okay? So, kapag ka nag-withdraw tayo, 2. So, kapag ka nag 1, 2, 3, 4 tayo, ang withdrawal amount natin is 1,000. Uh, ah, example, 12. O, insufficient amount. Okay? Kasi bawal mag-withdraw ng 12. Okay? O, sa ibang mga activity nyo, tinatanggap yan. So, kailangan, pagka nag-withdraw tayo, kailangan, it should be divisible by 100. Okay? Pagka dinivide by 100, ang remainder is 0. So, over here, gawa tayo, enter choice, withdraw tayo ulit. 1, 2, 3, 4. Okay, ang withdrawal amount natin is, like for example, we have it uh, 100. O yun, nagbabawasan no? Oh. Okay, so yun yung value nung ginawa natin dito na withdrawal. Ang withdrawal amount natin, ang maraming choice. Kailangan daw yung withdrawal amount natin, una, mas mataas, uh, hindi siya dapat, uh, dapat mas mababa siya sa account balance natin. Okay, at the same time, kailangan yung withdrawal amount natin, mas mataas siya kay zero. Pwede tayo mag -withdraw ng piso, ganon. Okay, pero sa totoo lang, uh, ang dapat ang withdrawal talaga natin, it should be divisible by 100. Ibig sabihin, wala naman ATM machine na naglalabas ng bariya, di ba? So, kaya kailangan lahat yon puro isang daan. Ganyan. So, ito yung code natin for that. So, pwede nyo itong, uh, o, oh, hindi pa natin nagagawa yun sa outer, no? So, ito yon So, tanggalin natin ito. So, break and then outer. So, kapag ka four babalik siya doon then mag-end na siya. So, right, try, try natin. Okay, so over here, ang gawin natin is, lagyan natin ito ng for exit. Ayun, thank you for using the ATM machine. And then, automatic, lumabas na siya dun sa loop. Okay, pwede natin gawin yun, ha? So, pag-aralan nyo mabuti yun. So, uh, again, reviewin lang natin. So, we have here the initial account balance. Yung iba kaya hindi nag-update yung balance, most likely, minsan, ilalagay nyo sa loob ng loop, no? Okay? So, kapag nilagay nyo kasi sa loob ng loop, paikot-ikot yun. So, paano mangyari? Kapag ka, example, this one, example, account balance, napunta dito. Try natin. Example, yung account balance, nilagay natin dito. Yan. Okay? So, kapag ka umikot yan, tama yung balance yung 10,000. Pero kapag ka umikot ulit yan, at nag-withdraw kayo, babalik ulit yan. Kasi hindi ba si compiler, pagka, na na tap na execute na yung loop tapos bumalik siya dito sa taas ano gagawin niya okay ibabasahin niya ulit to so kaya i-reset -re niya ulit yon ng panibagong 10,000 kaya ingat kayo guys sa proper placing and positioning ng mga code niyo so most likely dapat din naman siya nagluloop no na yung balance so kailangan nasa taas siya ha so yan yung code no so eto okay and then eto yung ginamit natin na switch eto yung case Kapag ka one line lang naman yung ipapagawa nyo guys for a certain case, so I suggest wag nyo na ilagay ng curly bracket. Pero ako, suggestions ko pala actually, is to use still a curly bracket regardless if isa lang yung condition para hindi kayo malito. Para kapag ka magdagdag man kayo, pwede. Okay? So either, ah uh, ayan, CJ, uh, ayan. So, ito yung uh, ating ginawang ATM machine for this tutorial, okay? So, may ATM machine na kayo, especially may mga teachers, ito na agad-agad yung midterm project, minsan finals project pa to, no? So, if ever na magagawa nyo to konting enhancement na lang, hindi okay na ATM machine nyo. Yung iba, ito rin yung pinapa midterm, okay? So, thank you guys for this, uh, for watching this tutorial. So, I hope na may natutunan.